are listening to Dumangas Mix Club. Mixing live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso the Third. From #1 Dance Mix Radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso the Third. Katropa mo! Katropa mo! Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami sang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw, ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, ti okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Lo, daw katigas ang ubumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Kadaabo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka-discount. Ibakal, tatuloy to sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapolor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Lo, dogo paluyo ka haw? Anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nairaban ka galing lo? Tita na upod ta para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double kita lo dra sa may Busilak single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net
Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop. Online. Disco Party. On YouTube. Spinning the hits. Is DJ Victor Noso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Radio FM. Dumangas Mix Club. Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM. It's 7:30 in the evening. Magandang evening mga kaparty. Okay, it's a great Thursday evening kag okay masubang panahon no. At least bisan paano gatultamwa man ang kuryente na. So gusto nang inyo ang kuryente. Ang sabi ng iba mabuti pa yung iliko. Pinapansin yung iba hindi na pinapansin. Okay, so nagka-problema sa ilang mga kuryente dira wala ka mo sang kuryente no. So time naman siguro parang mag-break up ka mo sang kuryente kay kung na-notice nyo why na ko naghalin sa inyo nga mga gadget. Okay daw masaway na ka mo sang gadget no kagang iban pagmata sa aga atubang na sa mga gadget nila no sa mga cellphone nila. As agad mahapon ang iban wala ligo-ligo. Okay, so himo na naton nga isa ka paagi nga parang marehab. marehab sa mga addict sa ilang mga gadget no kung mag-burn out no. So enjoy ang life naton samtang wala ka mo na kuryente. Kag for sure ang mga wala kuryente hindi way nagapamati sa aton subong. Okay, welcome sa ating program. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kakaupo niyo siyempre si nag-isang DJ Vic Nonoso III. Sang Dumangas Mix Club, Panay Mix DJs kag DMC Net Radio FM, no? Ang DMC Net Radio FM is the only and the one and only dance mix channel diri sa Dumangas, no? So sila mga taga Dumangas, may kita nga online radio, the only dance mix channel sa Dumangas na ang DMC Net Radio FM, the official Net Radio FM sang Dumangas Mix Club sa mga taga Dumangas, no? Okay. So basi hindi pa kami nakatulog no kag gusto niyo mag-ikol-ikol sa inyong mga buli. Tambay-tambay kamo sa akon nga live no. Sa mga burnout dira I know nga may mga dita kamo dira. So hindi pag tamaan gid ka seryoso ang burnout kay tiya mo gid na. Ito nga an sa aton nga mga sources sa aton nga electricity nga ma-cater or ma-solve ang mga problem, ang issues regarding sa kulang sa kuryente. No? So may nakita ko nga hugot sa Facebook nga hindi ka mo kunusali sa charge sa inyong mga cellphone. Kaya ginauyangan nyo lang kuryente, kaya ginasin mo lang kamo sa inyong mga kachat. Tuod man na, no? Tuod man na, no? So kung ginasin mo lang kamo sa inyong kachat, hindi lang kamo sali sa charge, no? Ipahuhay na yung mga cellphone. Di may ara pagid nga nanamian kuno kon burn out kay ti ilabi na gid sa mga mahilig mangamang bala. Kaya kung mangamang ka nga burn out or sa gabi, siyempre mas manaming adulom para hindi ka madakpan. No? Kadamos ang pwede ka mangon. Tiyan mo na yung muunyo kung burn out gani. Mindset, no? Pangita ka mo sa kalamangon, parang bisan pa, no, namikyos. Kag napuslan ang burn out, no? Okay, so gusto mo pa shoutout, butang sa dalong, no? Basta may mga celebrations ka mo dira. May mga pasyon ka mo dira, may mga kasal, mga bunyag, mga siyempre pagbulagay, kag pagbalikay. Kag gusto nyo ipabalo sa bilog nga kalibutan, nga okay ng inyong love life. Butang sa dalong, kag basahon nato ko ng mga ngalan sa inyong mga balik-balikan, no? Okay, today is January 4, 2024. Ika-apat nga adlaw sa bulan sang January. Kag ika-apat nga adlaw sa year 2024. Kag ang bilis talaga ng panahon, no? Ang bilis talaga ng panahon. Biruin nyo, 11 months lang. Pasko na naman. Okay, sa mga maninay ka maninay, dila nga wala pa nakahatag sa ilang mga regalo sa ilang mga inaanak, no? Biruin nyo, 11 months na lang. Pasko na naman. Okay, shoutout na ito na yung mga nakatutok sa aton subo, no? Ay nung nga dudigay, malayas na kamuda. Okay, sa akong Facebook live, siyempre, pwede kamuda ka. Tama.
pwede makamuka layas anytime. Kag siyempre pwede man kamuka balik-balik na. Pero the best na himuon, paki-share sa akon nga Facebook Live, no? Kasi may mga tools ka mo sa inyong live, no? Butang i-click yung share para ma-check nyo man kung nagagana ang share sa inyong Facebook. Okay, so ang naging nagtama sa akong Facebook Live si ang idol ko nga remix maker. There is a Mr. Misayas kag sa Panay Island, Philippines, no? Si DJ Rix Langrio. Shout out Sir Vic, okay? So, thank you so much good DJ Rix Langrio. Dira sa may Kalinog Iloilo na sa mga sikat nga remix maker before na. I don't know nag-remix siya pa subong. Kaya problema man na sa mga nag-remix na kung makapangasawa or makapamana. So nagauntat na sila remix ay base ba lang mawili sila liwat kay malimtan na nilang ilang mga asawa no? Or mga bana. Okay, so thank you so much once again sa Rex, DJ Rex Langrio, no? Kag Happy New Year sa imo. Dinara madra ang akon nga classmate no nga mahilig man maghugot-hugot kag manami man magbiyon-biyon sa mga joke no si Migo ko Jumari Alipo Jocampo dira sa may PD Montfort North. Salamat gid mate sa pagtama no. So basi may palawag kada ilawag ay ibutan sila alam lawago nato no. Si Champ Diloso or si Edwin Diloso no dira sa may Iloilo City nga taga Dumangas man. Salamat gid mate sa pagtamwa no. Puro ko mga batchmate nagatamwa sa akon ba. Okay, wala kita sa GCash no. GCash siguro nga or ato nga name Detson promo. Sa Sabado kita mapa-raffle, mapa name Detson promo na. So nga na ilingaw-lingaw lang kita sa mga gabi na. Then from Volleyball Jewel, shout out boss burnout naman Japonda. Okay din ka subong sa Caloocan. Hindi ka diri sa Iloilo, no? May mga lugar diri nga hindi na burnout wala na problema. Salamat kid volleyball Jubel. Okay, then si pare ko Gilbert Subibi dito sa may Sala Street sa Banos Dumangas. Kag big regards sa imong ex-girlfriend ang pinaka-cute dito sa may Sala Street. No si Marico Pamila Gading Lasa Subibi. Okay, from Rex Langrio, tayway gid Sir Vic kay nadumduman mo pa ako first batch of Panay Mix DJ. Siyempre nadumduman Kakadto kita da kakamida sa imo sa kwan. Sa Kalinog did nagkatutada sa FM Radio dabla sa may babaw dabla bukid no. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Okay, kag nakabanding-banding kita diri sa first battle of the DJs diri sa may Dumangas Iloilo no. Kag sa may Santa Barbara Iloilo no. Okay, so wala problema gid DJ Rex Langrio, hindi ka gid malimtan. Basta mga gwapo, mga mabuot nga parehas ko. Wala gid nagkakalimtan no. Bisan makita ta sa Iloilo, kilala ta no. Okay, thank you so much sa pagtama no. So tamay-tamay ka na da kung wala ka sa obron. Samtang ka mo da hindi pa burnout. May rotating burnout sa bona. Okay, kung nagasiga na sa inyo to so swerte ka mo da. Pero kung wala nang gasiga, amo ginang kabuhi no. Amo ginang kabuhi sa may kuryente. So enjoy lang ang life samtang burnout. Ngita ka mo sa mga activities nga hindi kinanan ang kuryente. Pangita ka mo sa activities nga maka-enjoy ka mo nga hindi kinahanglan kuryente. For example, pagpangamang. Pangamang ka mo dabla. Okay. Kung naman nakamangon nyo, tika kung nagkakamang ka mo, hindi kinahanglan kuryente no. So dapat nga madulom na siya. No, kibuton yung inyong mga nobya da. Disturb lang ka mo da. Disturb lang ka mo da kibuton no, magpamumumu da no. Okay, sa Spirit FM, first meet of PMD. Yeah, sa Spirit FM. No, ara pa Spirit FM sa bong. Kay si DJ Dave Johnson, no, busy na sa karera sa MC, no? Labot rin sa Dumangas dati ang Spirit FM, no? Dito kita nakita ay kag banding-banding together with Iado DJ Dimotrex, DJ Fury, kag iban pa lang ang mga members ng Kalinog Mix Club, no? So, hopefully mabalik na makalagaw-lagaw tada liwat sa inyo, no? So, linapitay mo lang kita, no? Then, nagkatama mo sa atin sa si Ma'am Giro Sanico na ang gwapa, siyempre nga teacher sang Patlad Elementary School, ang ilang ICT coordinator ng tamagid ka tanda sa computer na.
May mga time mapatudlok na siya. Thank you so much, good ma'am Giro sa Nico. No? Again, Happy New Year sa imo kag sa imo mga family circle. No? So, ano ni kay wala kita klase? Gusto ko na tayo magklase kay bala nyo kung wala klase. Ang amon diri relo wala ga function. Ang amon wall clock wala ga function. Kaya ang akon nga bugtaw adlaw na. Ang amon nga pamahaw adlaw naman. Ang amon nga panyaga adlaw naman. Kag sa gabi ang amon tulog gabi na. Kung kaysa aga pa. Aga pa hindi aga pa aga na no. So gusto ko na magbalik sa normal kalibutan. Ang gusto ko may klase na. Okay, kung may klase na siyempre, balik na sa normal, no? Ay mapiligtan gid magbugtaw aga pa. Kaya kung hindi ka magbugtaw aga pa, siyempre, late na kita sa aton nga biometric, no? Bigla na ako magno sa akong kamot. Then ang gawa pa mga teachers ang Makina Elementary School nga si Ma'am Sansait Turi, nagatama mo sa aton. Panglawagon naton, although nga wala ka mo react dira or naga-comment, pero panglawagon tama nagatamo sa aton, no? So, do sa ano ba lang sinugid ako abi nga tamuon nyo. So in that regard, siyempre acknowledge naman kamo nga nagtama kamo sa akon, no? Basta may gusto ka mo na ipalawag, so pwede gid mapalawag kay aton nga Facebook Live wala sang intellectual property, no? Kaya wala sang intellectual property hindi sa pagdulaon ni Facebook. So kung hindi ko pag-delete ang video, so ara na Japon ng ako nga greeting sa inyo. Example din mga 60 years na nga wala kong delete. 60 years nyo man nga ma-review ang akon nga Facebook Live, no? Thank you so much, good ma'am Arlene Sansait Tore, no? Da sa may Bano sa Dumangas. Kang akon mga gwapa nga estudyante before. Kag iyada. Okay, sa may barangay sa Dumangas, isa mga vlogger. No, si Sheila May Jamina Permilos, no? Salamat gid sa pagtamwa. Kag Happy New Year da sa imo, no? Also si Marinel Villa, shout out sir, Happy New Year. Late great now. Okay, wala problema. Late it's better than pregnant. Ay sala. Late it's better than never, no? Hindi nga late is better than pregnant. No, kaya iban wala naghalong. So nagka-late. Nagka-late. So nagbusong. Okay, shout out sir sa Jamina Yupalaw Permilos, Simpas and Alejandro family. Good evening. Okay, wala po gid problema. Sheila May Permilos Jamina. Puro gid gwapa nagatamo sa akon. May paguro ng make-up tani ko ina, no? This is to James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. Salamat gid to James Romo Pirales sa pagtamwa, no? Happy New Year sa imo kag big regards sa imo nga family circle. Kag siyempre ang pinakagwapa dira sa may barangay Tabukan, Dumangas, no? Palakpakan naton. Ang pinakagwapa dira sa may barangay Tabukan, Dumangas, no? Ang nag-iisang si Fideline Garcia. Salamat kayo sa pagtama. Okay, so Happy New Year sa imo, Fideline Garcia. Kag big regards sa imo nga family circle. Then nagkatama man sa ato sa bong ang sikat nga remix maker diri sa may Dumangas. Nga samtang kami naguntat na remix, may namin nagsalao naman sa amon niya mga gimmick-gimmick, no? Founder sang Dumangas Music Production, no? So si DJ Edgar. Shoutout DJ Big, maayong gabi sa tanan from DMC kag Dumangas Music Production and to all the DJs in Dumangas. Okay, so may time kita meeting tabla. Okay, basta pwede maka-join sa amon sa DMC Net Radio FM sa aton nga online radio. The one and only dance mix channel in Dumangas. Social, no? Dance mix channel. Ano meaning sa Dumangas Mix Club? Okay, salamat gid DJ Edgar Idol sa pagtama, no? Kakang ako man siyempre nga sikat nga kilala nga vlogger. Nga gwapa man siyempre nga teacher sang Dumangas Central Elementary School. Nga kada open ko sa akon nga Facebook, siya gid ang una ko nga makita. Malang gani kay may bana na siya. Kaya hindi naman ako available kay base bala magka-developan pa. Pati joke, ha. Si Ma'am Regina Escanda Campo, salamat sa pagtama, no? Kaya good luck sa imong Facebook. Ay no nga naga-monetize ka na, no? Sana all, no? Amo dugay pa guro ko maka-monetize na, damo pa ning live, no? Ako ni muon para ma-qualified ako para ma-monetize. Okay, sige lang, una-una lang kamo. Good luck lang sa inyong channel, na. Of course, si Amalia, good evening, Sir Vic. Okay, like us man sa imo kag from Regina Escanda Campo.
Kag big regards sa mga family circle, then belated Happy New Year. Okay, from Ma'am Arlit Sansay Ture, shout out GM Travelers Inn sa Barangay Sulangan. Okay, may bago dagat nga Travelers Inn na sa may Barangay Sulangan, Dumangas. Pwede na makatulog. Okay, basta malangan ka mo, no? Kanto lang ka mo sa may barangay sa TMC Net Radio FM. TMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Okay, nadulaan ako sa background. Nawili ka wakal. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Okay, sa liwat ba si malangan ka mo, kadto ka mo sa may Barangay Sulangan, Dumangas, na gusto magtulog sa mga medyo mabugnaw, kag malangan yung wala tulugan, kadto ka mo sa GM Travelers Inn sa may Barangay Sulangan, Dumangas. I-post rin, Ma'am Arlene, ang imo dang contact para mapalawag naton. Libre na yung shoutout sa mga pag-endorse sa inyong mga negosyo. Pero dasan nga mga inadlaw, may bayad na siya. May bayad. Pati joke ka. Then si Darwin Tachado. Okay, shoutout lang da sir sa Little Tondo Compound. Okay, lapit lang kami sa Little Tondo. So far okay man Little Tondo, do wala man nagaginarot Kaya kung maginarot sila, pakatigan ko sila. Then si Mariposa, no, pinakagwapa doon sa may Barangay Managit, Dumangas. Ng members ng Dumangas United Radio Communicators, no, si Mariposa or si Julie de Bilgiza. Thank you so much sa pagtama. Kag sa mga grupo naman sa may Dumangas DRC or Dumangas United Radio Communicators, no, si Jack Sparrow, si Nining Morina Barolo Diero, si Black Panther, si Campo, si Paring Pinya, si Noah Good Boy. Then of course si Access, si Omega. Kasi ibang bada doon, di pati na pong hindi ka gimalimtan si Shogun, okay? Of course, ang mga controller nga si Shortcut. Kag siyempre siya yung ex-girlfriend nga si Corina. Ito na mga members ng Dumangas United Radio Communicators. Then, 2 James Romapirales daw sa nagnadirahaw. Nag-burnout, na-burnout. Nagsiga na pero hindi pa niya mabalaan 2 James. Dugay-dugay mas burnout naman eh. Kaya may rotating burnout sa muna. Sige lang, wala problema. So, mga hambal ko, nga kung burnout gani, hindi ka mo magsunggod, no? Kinanglan, parts ang challenges sa kabuhi, nga kung may mga problema, siyempre, kabalo kita mag-overcome sa mga problema. Kung burnout gani, hindi ka mo imot-imot nga daw na pusan ka mo, nakadukdo ka mo sa mabugat nga bagay. Ang imo nyo, saan nyo balang ginahimo namon ni DJX1 nga kung burnout, para nag-enjoy, gapangamang. Sino ganun bro, DJX1 natin na pangamang kung burnout? Uy, ang pinakasikat magaling nga members ng DRC, si DJX1, sa may Barangay Bakong, Dumangas. Kag si DJX1 amo ning upod ko sa kung nadumduman niyo pang Harana Live sang Short FM 101.5 and 89.1. Na kami na dati nag-harana dala, no? Galing kay naguntat kami kay ang main reason nga wala na kami karana. Kay si DJX1 ang asawa. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, kaya nangasawa siya, siyempre, inialakala namin yung mga program. Kaya nangasawa siya, tinangita man ako isang partner ko, no? Doon sa ano ba lang nga. Bala mo, ang amon niya ko, ang amon niya agreement, nga dapat kung mga sawa ang isa, mga sawa man ang isa. Kaya kung hindi kayo mga sawa, siyempre, masalang kang agi, no? Pinagingagaw man ako, no? Okay, so thank you so much, good bro Chris Binabista, or ang pinagwapo man siyempre nga teacher sang Dumangas National High School, no? Tama kabuot. Pares man kami nga dawa kabuot, no? Wala man sang damo-damo nga bisyo. No, wala kami sang bisyo nga damo-damo. Actually, isa man lang ganing bisyo namon ni DJX1. Isa man lang, no? Binutig. Pati joke, ano? Joke na naman. Basi man baka mga text sa amon. So joke lang makayumyo ko mo dala, no?
Okay, naman din of course ating matusubong ang sikat mga remix makers ang Santa Barbara Mix Lab nga si idol ko DJ Mitz Gutierrez, no. Thank you so much gid DJ Mitz. Si bro ko DJ Mitz, no, sa dati sa may FM radio sang Santa Barbara, no, ang radyo kay Luwayan, no. Salamat sa pagtama. Okay, mbal ni Gigix One, ikaw gid lang ang pwerte mang post dayon party sa iliko. Wala man ako yung nagabanat sa iliko, nga ba ko ya. Samtang burn out pa, i-enjoy ang life, no. Okay, ang bal ni DJ X1, ang ayak ko nung bisyo, isa lang gid, binuteg. Kaysa binuteg, ara na dalatanan. Okay? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, so acknowledge ka na nag-donate sa ilang mga reaksyon sa ako niya Facebook Live. O kadamo naglasila, no? Siling magaling damo man nagatamu sa ako, no? Salamat gid ang iban na ginuntatan pang panyapon. Ang iban mapabanitani mangamang naguntatan. Pati joke ah. Okay, nagatamu sa ako niya Facebook Live nag-donate sa ilang mga reaksyon. So thank you so much kay DJ Edgar para paghatag sang heart. Also si Alan Ditablan sa may Metro Manila, si Mariposa or si Julie Biliesa sa may Barangay Manakit Tumangas, no? Din si James Romo Perales sa may Cagayan de Oro sa pag thanks man sa pag-donate sang heart, no? Din si Bully Bully, namin pagkita gani guro ma-donate ka mo sang star. No, ilang heart star give. Pati joke. May ara may available ka ma. Din si Bully Bully Jubel, di ka gani Bully Bully Jubel subong, no? Sang gincheck kong imong account, no? Sige, check na karon kung di ka party sang panay. Then of course si ako nga gwapo nga estudyante before sa may sa elementary school nga si Mark Edsel Inova. Thank you so much sa pagtamwa. Then of course si Rain Zell Campos dari sa may barangay sa Padumangas. Then of course si Yel Villanueva, din si DJ X1, nagkadlaw lang, nag-donate sa iyang nga kadlaw. Then si ako mga gwapong estudyante before nga si John Cyrus Andrade, no, thank you so much sa pagtamwa. Then si Ma'am Regina Iskanda Jacampo, salamat sa pagtamwa, ma'am, no, pag-donate sa imong reaction. Then si DJ Agustin, mga sikat ng mga remix maker ang nagatamwa sa akon. Si DJ Agustin or si Tintin Alistin, no, thank you so much sa pag-donate sang heart nga reaction. Then si Ma'am Arlit Sansait Torre. Then si Marinel Villa sa may barangay Bantad Fabrica. Then si Lami Pormilos Jimina sa may barangay sa Padumangas, si Ralph Alhico Dunlao sa may barangay sa Padumangas. Thank you so much si Bet Dumayas sa may Marutak Nuibo Iloilo sa nagasiga na kamuda garo, no? Then of course si Gilbert Sabibi sa may Salas Street sa Banda sa Padumangas, si DJ Rex Langrio sa may Kalinog Iloilo, si Rinan Mel. Then of course si Ma'am Sally Tabaldo, no? Salamat man sa pag hatag sa imo reaction. Isa man ka nag-vlog, no? Sikat nga vlogger kasi pre gwapa nga teacher sang Bakay Elementary School, no? Thank you so much sa pagtama. Kakon parente sa may Sitio Naluuyan, barangay sa Padumangas, no? Si Jenabel Donoso. Ang ako hindi mang bungis-ngis nga paryente pero plakadla, no? Okay, kayo nagali sa opening sang barangay Lakturan, Dumangas, no? Opening nila ka pista sa ila sa this coming Saturday, na basta may mga kilala kami dito ang Pidilagawan. Kita na para magpabati-bati sa ilang piyesta. Pabati-bati sa ilang piyesta, na. Okay, of course, kita mo sa ato subong ang sikat mga remix maker. Kag nag-vlog man sa may Toronto, Canada, no? Si Josel Cachopero sang Just Angel Disco Mobile sang Leon Iloilo, isa sa mga pinakasikat man sa buong in demand nga sound mobile sa Leon Iloilo, si ang Just Angel Disco Mobile. Salamat gid idol Just Josel Cachopero. Shoutout boss, good evening. Sa like ko sa imo.
Then of course from Yale Villanueva, shout out sa tisuyon nga si DJ Agustin. Grabe, migoy ka mga duwan, no? Kaya nga, so grabe gid nga tamyaw mo sa iya. Okay, basta mong gina mga BFF, no? Salamat kay Yale Villanueva, no? Sa pag-shout out. Kag si Ems Mahinay sa may barangay sa Padumangas. Of course, si Wilmark Kipalaw. Sa abroad ka, Wilmark, no? Sa abroad ka or dali lang sa Iloilo. No? Salamat sa pagtama. Dahil naman ni Ems Mahinay. Hello sir, mayang gabi. Okay, mayang gabi man sa imo. Papulento na kapanyapon na. No? Hindi ka magsunod sa ako na wala pa kapanyapon. Then si Sian or Sin. Yes, ano pa na basa sini? Sian Bitoon is watching na. Thank you so much, good na taga sa Pauman. Then from DJ Edgar, no, from Dumangas Music Production. DJ Big pa shout out liwat ka-sound namon club CLB Mini Sound from Palok Biki, Dumangas, Iloilo. Sa gusto magpabook, no, sa mga events, pwede gid PM lang sa official account Edgar Binafe or sa page ka CLB Mini Sound. Okay, liwatan nato na. Sa may mga okasyon, mga gagmay lang okasyon like mga birthdays, mga debut, mga kasal, mga bunyag, no? Basta gusto niya sang mini sound, yung suwabe, kag barato. So, available ang CLB mini sound doon sa may barangay Palok Biki, Dumangas, Iloilo. Kag parang makontak, i-chat lang si DJ Edgar or si Edgar Binafe, na. Arata sa na butang yung kuhan nga account, no? Sige, thank you so much sa pagtama, no? So, hambal ni Ems Mahinay, bago lang kami katapos panyapon, sir. Okay, sige, sa magay nakapanyapon na kamo, no? Dugay-dugay lang mo na itulog, kay busog pa ka mo. Kaya karon kung magtulog ka mo temprano, kakapoy mo na liso-liso hasta maaga, no? So, para hindi ka mo iyawan kaliso-liso hasta maaga, dugay-dugay lang mo tulog na. So, may estudyante sa Daway Klase ba sa Dumangas, no? Kagsiban pang mga lugar sa Iloilo. Okay, of course, katama man sa ato subong si sikat man nga remix maker sa may Lawaan Antique, no? Idol ko man ni siya. No, si DJ Jumar Baldistamon, no? Way na kita ay, no? Sikat man ng mga remix lang DJ Jumar Baldistamon. Siya na. Sang Lawaan Mix Love, no? Kag mga sikat mga remix sa Iloilo, no? Sa Panay Island, no? Okay, so thank you so much good bro Jumar or DJ Jumar sa pagtama na sa akon nga live, no? Kasi sa tanan nga mga members sang Lawaan Mix Club no? Or sa Antique, salamat sa pagtama. Stay alert as you're now Okay, so liwat, so from DJ Edgar, DJ Big pa shout out liwat kasound namon dari CLB Mini Sound from Palok Biki, Dumangas, Iloilo. Sa gusto mapabook sa mga events, pwede kagid ka PM sa official account nga DJ Edgar Binafe or sa page ka CLB Mini Sound. Okay? Sige man na, no? Basta may gusto ang ita mo sang Mini Sound nga swabe. So, pabook na. Then of course, si Noel Di Marana, no? Thank you so much sa pagtama. Hello, good evening. Okay, good evening sa imo. Kag Happy New Year. Kag of course, si Paring Noy Pilipiesta, no? Nagatama na sa ato subong. So, gising na si Paring Noy Pilipiesta, no? Thank you so much pre sa pagtama. Good evening pre. So, Big, no? Kag gusto niya ipatamyaw si Nining Morina Barolo di Aros sa may barangay Kapalis, Dumangas. Kag of course, si Lizer Joy or si DJ Binos. Si Lizer Joy Rosario, si DJ Binos. Sa manang napatamyaw ni Paring Noy Pilipiesta, no? Wala niya pa matamyaw. Ginasulat niya pa lang niya, tamyaw ko na. Okay, of course, kay Kuan man sa imo da family circle, kay Tosaroy. Hindi pura, kag sa imo da siyempre nga mga family circle. Okay, pag-share sa ako ng Facebook Live, kag siyempre, sa gusto mo pa shoutout, butang na sa dalom. Kay lawagon ko anytime. Okay, so mag-break ako na, post ako na isang pilalangit ka commercial break. So, siyempre, pabalik ko more pagit sa ato ni mga hataw-hataw. Kag mga TikTok music. Di lamang sa pinaka-bago. Kag of course,
The only dance mix radio dito sa Dumangas. This is the DMC Net Radio FM. Juan Brian. DMC Net Radio FM. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod yung mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, ti okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Lo, dogo paluya kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nairaban ka galit lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Lo, daw katigas ang ubo mo, wow. Ay, oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Kadaamo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal, tatuloy to sa Banwa ho.
SG Med Pharmaceutical, located at Binapolor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad nga mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up, this B2K. Hey. This is Ashanti. What up, it's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third. The Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hit. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your #1 choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your #1 choice. This is the mix of DJ Gwen. We used to hide under the covers, staring at each other with careless melodies. Something buried deep inside us, a major in their mind. We're like piano keys, you play it for me. You play it for me. Oh, you play it for me. I say, even in my sleep, I hear the memory of everything we used to be. You play it for me. Siap aku menyanyi
Donoso III of Umangas Mix Club. DJ Vic Donoso the third. For the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet, it's DJ Vic Donoso the first one badass DJ. Say y'all, get ready to get on the floor. DJ Vic Donoso the third. DJ Vic Donoso the third.
DJ Victor Loso, the third. DJ Vic, DJ Victor Loso, the third.
DJ Victinoso, the third. TMC Net Radio FM. DJ Victinoso, the third. Get ready for the hottest and probably the most wicked looking DJ on this side of the planet. It's DJ Victinoso the first one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care who we go. I know. You're the last thing I've got to be. Here I am. Looking for you forever, baby, we go.
Tenoso, sir. Ang gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Dumangas Mix Club. Net Radio Your FM. number one choice. DJ Vic. DJ Vic Tenoso, sir. DJ Tenoso, sir. Tenoso, sir. DJ Vic Tenoso, sir. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one You are choice. listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and free to
lit. It's DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. Get ready for the hottest and probably the most looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and bring to lit. It's DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the world. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras aton. Alas 8:20 na sa gabi. So, pulihan na nakapanyapon na, nakapanghimus-himus na sa ilang ang mga lamisa. Okay, so, welcome back sa aton nga another hour sa aton nga Dance Party Mixes. Siyempre ko po niya si DJ Vic Donoso III na. Okay, sa mga tagay-tagay dira, no? So, siguro time na para magpapuli na kamo. Kaya medyo gapagabi na. Kaya basi magtalang kamo karon kag mabulay na mapuli. Kag lain nga balay ang inyo mapulian. So, big issue was na. Labi nagikon ang imo ginuliran, lain naman nga panimalay na. Kag makapture ka sa mga kamera. Kag sa mga ibanda yes, like CCTV. Okay, acknowledge kaliwat ang mga nagtutok sa akton. Kag of course nag-donate sa ilang mga reactions, no? May ara kita almost 43 ka mga reactions sa akon nga Facebook Live. Salamat gid, no? Okay, si Annalisa Donoso dala sa may barangay Talusan, Dumangas, sa akong sister. Nag-donate sang heart nga reaction. Salamat din sa pagtamwa kapag donate sa reaction. Of course, si Juani Montero dala sa may Metro Manila. Din si Dalia Quartun Vinancio dala sa may barangay Bakong, Dumangas. Salamat din sa pag-donate sa imo reaction. Then si Nuba Bilya Altar Piña de Vera. Then of course si Lisa Dromal dala sa may barangay Pidimon Fort North, Dumangas. Thank you so much sa pagtamwa. Then si RD Donasco sa pag-donate sa iyang reaction, sa iyang heart reaction. Dala sa may barangay Managit, Dumangas. Then si Ma'am Josephine Diquito Alcanzareno dala sa may barangay Sapao City, Naluyan. Then of course si Alan Ditablan sa may Metro Manila. Then si Ma'am Tercy Ferrer Amihan, ang gwapong teachers dahil sa may Pulao Elementary School. Salamat din sa pag-donate sa imong reaction. Then si Sis Namon Ria Bibet dahil sa may barangay Sapao, Dumangas. Salamat man sa pag-share sa imong reaction. Kag regards sa imong family circle. Kay bro namon Ronnie Donlao, kag sa inyong anak si Kiel Idrian. Kag sa tanan siyempre nga mga taga Purok 2.
Barangay sa Padumangas, no? Salamat sa pagtutok. Of course, ako nga brother nga si Victor Donoso de Fort, ang Victor Donoso de Fort Glass and Aluminum Supply. No, thank you so much sa pagtama. Then si Teresita Braga sa may barangay Pagdugi, Dumangas. No, salamat mo sa pagtutok. Ako ang estudyante before sa may sa Pao Elementary School nga suwong sa Metro Manila, si Mac James Michael Drilon. O di ka sa mga party sang Pilipinas. Desi Rogador kay Namar, no? So, salamat mo sa pagtamo sa akong Facebook Live kapag donate sa imo reaction. Then si Sir Rojix Titablan sa may barangay Talos sa Dumangas, ang gwapa. sorry, ang gwapo nga teacher kag very talented ka teacher sang Dumangas Central Elementary School. Nga si Sir Rojix Titablan kag happy birthday sa imo. I heard nga birthday mo sa Bona, so wishing you all the best on your birthday from Dumangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC and Net Radio FM, the ultimate and only dance mix channel diri sa Dumangas. So once again, so happy birthday to Sir Rojix Titablan sang Barangay Talos sa Dumangas, kag sang Dumangas Central Elementary School. Then nakatutok man sa ato si Noel Di Marana, no? Thank you so much sa pag-donate sa imong heart. Then si Mrs. Nerlin Sirodo sa may barangay sa Padumangas. Si Larry Dialio sa may barangay sa Padumangas. Thank you so much sa pagtama. Then si Lorna, no? Sa may Taiwan. Hello sir, good evening. Shout out po. Okay, once again, so thank you so much sa pagtama. Si Lorna Malina sa may Taiwan. Kag regards lang kay Champion C. Daw siya nakatamo sa bomb. Busy garong live yun dira. Okay, salamat din sa pagtama once again kay Lorna Malinab, no, nga isa man ka Filipino, ang taga Mindanao, nga ari sa mong or ato sa mong sa Taiwan. So halong-halong lang dira sa imo kung ano man imo dagna obra sa mong. Okay, so may ari to sa mga topic nga istorya, no. Ano bala ang imuon mo? Okay, istorya naton. Okay, mayroon kita sa tip sa inyo iatag, no, para makabulig mo sa inyo diri or makabulig mo sa aton nga mga listeners, sa mga suki naton sa aton nga dance party mixes. Okay, 10 utos para hindi mabaon sa utang. Okay, ano nga ang iba sa aton? So, baon sa utang dahil masarap talaga mag-utang. Ang medyo masaklap lang diyan, magbayad na, no. Kapag magbayad, syempre, dahil wala ka namang pera, so mahirapan ka na magbayad hanggang mag-away na lang kayo ng inutangan mo. Okay, so siyempre sa mga nag-autang o nagkapangutang, hindi man nagulo ka mo mangutang kung hindi ka mo short sa kwarta, no? Pero may mga person man yang mahilig sa mga luho, mahilig mag-compete sa ilang mga kaingod, nga bisan hindi sila kasarang. So pangutang, no? Yung problema pa gid kay tanan na lang utangan niya. Asa sang ulihi, halos na niya kaingod, ginutangan niya. So, why na siya sa ngatuan na huya na siya maglibot-libot, no? Kag, okay lang ko ng utang, medyo may purpose, kag daw alang-alang gid, no? Pero, tanan naton, na kung utang lang imo saligan, kag amo lang imo saligan mo sa imo pangabuhi, hindi ka da makatibawas, no? Dapat limit ang utang, mangita sa paagi kung paano maka-income, no? Kada mo sa paagi maka-income, hindi na lang mga may profession nga natapos, kundi nga damo sang pwede mo imuon nga makaobra ka. Okay, istorya naton ang 10 utos para hindi mabaon sa utang. Okay, pamati ka mo. Diba sa mo nilang problema nyo nga nababaon kayo sa utang. So ito ang gagawin nyo. Okay, di lang kaya ako na internet na nagalupad-lupad, no? Ay, luto ka na yung mag-nami akong internet. Diba Dumangas Mix Club, Net Radio FM. Your number one choice.
Okay, nadula ko sa makadali kakon nga internet nagbisyo, no? So, mo internet nagbisyo ko isa. Parang relasyon. At start, medyo okay. Later on, medyo nagkalabuan. Then later on, nagkabalikan na. No? So, ang internet ay parang relasyon yan, no? Okay, dapat marunong tayo mag-right on at mindset lang para hindi masira ang mga relasyon. Okay, so 10 utos para hindi mabaon sa utang. So, una, iwasang magpa-impress sa ibang tao. Okay, iwasang magpa-impress sa ibang tao. That's number 1. Okay, hindi kayo pinanganak daw na para i-impress ang ibang tao. Sinabla may hilig bala magpa-showy-showy. In short, mag-tinikal-tikal, magpurma-purma. Pag hindi mo kaya, kag wala ka man ng kwarta, hindi ka magpa-impress nga ang imong gamit puro inutangan. Okay, mabaon ka talaga sa utang. Okay, number 2. Number 2 na sa 10 utos para hindi mabaon sa utang ay number 2 ay mag-ipon at wag puro gastos. Okay? So, samtay ikaw nag-income sa imong sweldo. Ang imong nga paminsaron, hindi lang puro gastos, no? Siyempre, manumdum ka man kung paano ka makasave, no? Para nga, isa sa mga advice nga para hindi ka magastuhan, ang pinaka-the best mo imuon nga hindi ka magastuhan kung pala gasto ka. Kung magwa ka sa imong nga balay, no? So, hindi ka magdala sang damo nga kwarta. So, kung ano na balaklon mo, example, ang imo binakalista sa imong mga shopping list is only 200 pesos. So, ang imuon mo, dala ka lang sang almost mga 300, no? Parang 100, amo na siyang imo nga iprite, no? Kaya kung damo imo kwarta, kag damo ka na masugata, syempre, kay gastador ka, mapilitan ka magbakal, no? So, imuon mo, hindi ka magdala sang damo nga kwartas, no? Mag-ipon at wag puro gastos. Siguraduhin na may ipon ka para sa kinabukasan. Okay? Hindi lang para sa kinabukasan. Para kapag may mga problema na dumating sa buhay. Halimbawa, nagkaroon ka ng sakit, no? Nagkaroon ka ng sakit na kailangan mo pa-check up. Siyempre, pa-check up mo, kailangan mo ng pera na pang bayad at pang bili ng mga antibiotics, no? Okay, so kung nagasweldo ka, budget, dapat butang ka na sang alkansiya. Nga dira mo ibutang ang imo nga mga savings. No? Mas manami may bank account ka. Para nga, dira mo i-save ang imo nga kwarta nga gamiton. Makontrol ang imo nga paggamit. Dumangas Mix Club Radio FM, your number 1 choice. Okay, ang number 3, pinaka-importante, iwasang mainggit sa ibang tao. Okay, mo ginang inggit-inggit na blaw. Inggit-inggit or sa Ilonggo, hisa-hisa. So, mo ginang makapagubas tao kung naga-inggit-inggit ka, no? Hindi porkit meron ang iba, dapat meron ka rin, no? So, hindi pwedeng may TV siya nako-dako. Tapos mabaka ka man yung TV. Tapos nabakal sa sang lain ng mga gadget, baka ka man, no? Inggit-inggit, gaya-gaya, puto maya. So, okay lang yung sa plakto niya mabalay. Kung dako income niya, wala problema. Pero kung ang imong ginabakal, halin sa utang, siyempre, mabaon ka talaga sa utang. Okay, so number 4, para sa 10 utos para hindi mabaon sa utang, alisin mo sa buhay ang mga luho. Okay, luho. Ang mga luho, mga bagay na gusto mo pero hindi talaga kailangan ng sarili mo, no? So, luho, halimbawa, mga gadgets, no? May cellphone ka na, baka ka man liwat cellphone liwat, no? Ang ibang tagdo ang cellphone. Kaya isa ko na para sa legal, isa para sa illegal. Mga luho bala, mga alahas, din mga gamit bala nga daw hindi makinanglan, din mga bayo nga mga malahalon. Okay, so muna mga luho. So, alisin sa buhay mo ang mga luho. Kapag inuna mo ang mga luho, tiyak na luluwa ka sa uli, oh. Kapag inuna mo mga luho, tiyak na luluwa ka sa huli. Okay, so just control your budget and your your interest. Okay? Then number 5, pinaka-importante na sa 10 utos para hindi mabaon sa utang, maghanap ng extra income. Okay? Kung nagasweldo ka sang
500 ang buang simaang adlaw. So therefore ang imong nga bulan, so ang imong nga pulo kadlaw sa 5,000, 15,000, no, konsultiro ka okay na siya. Pero kung may asawa ka nga palakaon, nga wala ubra kag siyempre damon yung mga bata, kulang nga siya. So ngimon mo maghanap ng extra income. So kung wala ka obra sa Sabado Domingo, mangita ka ideya nga maka-income, for example, matiyanggi-tiyanggi ka da, malibod-libod ka sang imo nga mga ibaligya nga makaginansya. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, nila pwedeng guwa ang kwarta. Dapat maghanap ng extra income. Pwede mag-online selling para madagdagan ang kitaya. So, ang pinakauso subong is the online selling. Ang nami sa online selling, kay syempre, wala ka na sang, I don't know kung pero kalabanan ni Guro, wala sang tax ang ginabayaran, no? Kag wala ka mo sa mga rental. Kay kung magbaligya ka, may pwesto ka, may mga stall ka. Siyempre, may arkabala, may rental, kag kung ano pa dira, no? So, ginahimo sang iba naga-online selling, no? Okay, sa manang himuon, para nga, hindi mabaon sa utang. Okay, number 6. Iwasang mangutang ulit kung hindi pa nakabayad. Okay? Importante mo na siya. Kung nakautang ka na, kag wala ka pa nakabayad, so ilimit ginanay nga mag-utang liwat. Tandaan mo kung imong hobby, mangutang. Siyempre, maputos ka sa utang. Amo gani kay nangutang ka, kaya wala ka kwarta, tapos sali ka pa imong pangutang, nagalala ang imong problema, no? So, bayaran anay, before mag-utang, hindi dapat ginagawang bisyo ang pangungutang. Okay, tandaan ha? Hindi dapat ginagawang bisyo ang pangutang. Okay, number 7, sa 10 utos para hindi mabaon sa utang. Huwag makisabay ng lifestyle sa mga kaibigan. Okay? Kung may ara ka mga grupo dira nga medyo naangat sa buhay, no? So, mindset lang, kaibutan mo sa kukuti mo, nga pigado ka iya. Pigado ka iya. Huwag kang ambisyoso, no? So, kung ano man ang ara sa ila, hindi mo mapagsundon. Huwag kayong gaya-gaya, no? Maging totoo sa sarili at iwasang magpanggap na. So, ang nagapanggap, siyempre, panggap siya kung namin bang garanon, pero pigado gali, so nalubong sa utang. Okay? So again, so number 7, huwag makisabay ng lifestyle sa iba, sa mga kaibigan. Okay, number 8, na 10 utos para hindi mabaon sa utang. So, importante man, maging kontento at mamuhay ng simple or simple. Okay, that's important thing. So, ano ba lang simple na pamumuhay? So, inabalang intsaktuhan lang, no? Kung ang imo nga TV doon nakabilog, hindi na pagduganay. Ilabi na gito ng idugang mo man ng utang, sigurado malubong ka sa utang, okay? So, just live us in a simple way para nga hindi ka magdamo ang imong utang. Huwag maging sobrang mapaghangad, okay? So, muna Simonyo, maging kontento at mamuhay ng simple, okay? It's number 8 sa 10 utos para hindi mabaon sa utang, okay? Ang number 9, okay, bayaran ang lahat ng utang. Ito yung problema galing kung wala ka may nagbayad. Para mabayaran mo, siyempre, hindi mo pagdamuon ang imo nga mga utang. Okay? Gets mo? Unti-unti na pagbabayad para maalisan ng problema ang iyong sarili. Okay, kaina, na-mention dito, mag-ipon ka ng pera. Pero sauduan mo kagarapon ang isa, buta mo sang imong ipon, ang isa naman buta mo naman sang imong utang, ibuta mo ng kwarta para masupot mo, kag amo na siya ibayad mo. Okay, kag ang pinaka-importante pagid, hindi ka magsugal nga ang imong manang kwarta nga gama nga saktuhan lang isugal mo pa no, igambol mo. Tandaan mo ang sugal hampang na siya, wala sang taho nga ginbunag nga adlaw-adlaw nagadaog sang sugal. Ang nagasugid na siya nga nagadaog sa sugal, ang ginsugid nila na iyan daog niya pero mga per dia wala pa. Okay, so the last, no, sa 10 utos para hindi mabaon sa utang. Alamin ang tamang paraan sa pangalaga ng pera. Okay? So again, alamin ang tamang paraan sa pangalaga ng pera. No? So dapat ang kwarta, hindi dasig magwa sa aton nga bulsa, no? So be contented, be simple, kag just use your money with a purpose. So, para hindi ka mapilitan magasto, so ang tips ko kayo na ginambal sa inyo, kung magwa ka mo sa inyo mabalay, syempre, hindi ka mo magdala sang damo ang kwarta para nga hindi damo
Okay, hindi damo ang kwarta magawa sa imong nga bulsa kag siyempre makasave ka. Okay? Sa mga sa 10 utos para hindi tayo mabaon sa utang. Okay? Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, so acknowledge sa aton ni Wata nakatutog sa aton nga DMC ni 3GFM Dance Party Mixes. No, si Sandara Villamonte, no, sa may Metro Manila ang DJ sang XFM. Puerto Princesa ang FM radio sa may mga X's o mga X, no? So, iya gito sa mga may mga X ang XFM Puerto Princesa. Dali sa Iloilo, may araman diri nga XFM no ang 100.7 XFM Iloilo City or Iloilo. So, malasang unang Z100, no? I'm watching here in Mandaluyong City of Manila, Philippines, okay? So, from Sandara Villamonte. Salamat kay Sandara, no? Ang pinaka-sexy dira. Long hair. Kag Coca-Cola body. Pag nakita mo talagang mai-inlove ka talaga kay Sandara Villamonte. Pag ayaw nyo maniwala, just click the profile. Sandara Villamonte. Okay, from sis namon Shin Nasyongayo. Mayang gabi wala da gabra blackout shout out lang. Okay kayo na lang burnout ni sis, no? Pero okay naman subong kay may mga rotating blackout, no, or burnout no, every pila ka hours nagabulos-bulos. Pero subong okay di sa Dumangas. Okay, but wala kita kabalo. Basi buwas or dasang mga inuras or dasang mga mga inuras. Basi may mga announcement naman, no. So pro okay di ah. So mas manami na sa inyo. Sa may Iloilo kay may ara ka mga solar, no, solar power supply dra, no. Okay, tayo sa mas gid siya na siya ngayon. Of course, guys lang sa imo dang ex-boyfriend nga si Ronald Naldosa or si bro namon Binoy, no? Good luck lang sa iya. Siguro makapulit naman siya, no? Banding-banding before siya makabalik, no? Okay, tips from Sandara Villamonte kapag kapag mangutang, dapat may nakaalaan na pangbayad at iwasan mo ang ugali ng inggit sa iba na mayroon na hindi mo naman kayang bilhin. Yes, no? So nabanggit na kanina, so hindi gid inggit, no? Kung nag-utang ka, dapat may inogbayad ka. Example, nag-utang ka sa imong amigo sang 2,000 or 1,000. So dapat may madumduman ka nga source ang imo pambayad. For example, sa imo to karon nga balay damo to sang manok, no mo to imo nga ipamaligya kag ibayad, no? Pero kung wala ka man sa pudyoton nga makwartaan sa balay mo, nga daw pwede mo ibayad, hindi ka sali pangutang, okay? Kay maputos ka sang utang, magakitid ang imong adlaw kag ang nga dalan, kag pwede ka pa ipasalbid. Ipasalbid pati nyo ka. Hindi mo papasalbid sa mga utang, maluoy makamusaya, no? Then, wag mag-utang ng mga bagay na di naman importante, wala problema, mangutang, basta may makinabang at magamit natin araw-araw. Grabe. Tama ni Kapan kay Sandara, tama man nga nami mag-advise, no? Then, para di mabaon sa utang, disiplina sa sarili, at luho, siyempre. At para hindi mabaon sa utang, ang pinaka-importante natin gawin, siyempre, wag tayo mangutang. Okay, Roldan Stainless Steel and Fabrication. No? Thank you so much sa pagtama sa akong Facebook Live. No? Si Roldan magtanong. Okay, dahil sa may Ilya Second Dumangas, no? Ilya First Dumangas. Okay, so ang Roldan Stainless Steel and Fabrication. Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice.
Okay, so salamat. So ang Roldan Stainless Steel and Fabrication diri sa Dumangas. So basi gusto mapahimo sang swabe nga gate. Then kagiban pa nga mga gamit sa balay nga ginagamitan sang stainless no. Magkontak lang sa Roldan Stainless Steel and Fabrication. No, may sa iyang FB account no. Okay, so amal ni Sandara, ako may utang din pero ang utang ko kinakindatan ko kasi ang nagpautang sa akin naging juwa ko. Naging juwa ko son. Okay, so ang sekreto ni Sandara, kung mag-utang gani ka mo, so ang imuon nyo, pangilayan nyo ang mag-utang sa inyo, no? Kaya para kung magjuwa mo na siya, siyempre, hindi na siya sukot sa imo, no? Grabe sekreto ni Sandara ba? Sekreto sa mga rakista. Mga rakista. Okay, so imo nyo, kasi may love na sa imo, kag siyempre hindi ka na magsukto, no? So, pangilayan mo ng perme, kag hindi ka manago sa iya, no? Ato bangon, kadamo sang balibad, ang balon mo, buwas lang. Hindi kayong buwas damo man no? Aton, kada kita nyo, buwas lang. Okay, kung may tiyanggi naman gani ka mo, para hindi ka mo mautangan, sagwa sang inyong tiyanggi, butangan nyo sa dako ang karatula, or signboard na bala, patarp ka mo sang siguro mga 1 foot lang, 1 foot by 1 foot, no? May nakabutang sa imong tiyanggi, sagwa, para hindi ka mautangan, butangan mo sang signboard or signboard nga wala utang subong buwas lang. Then kami mag-utang gani sa imo, siyempre itudlo mo ang signboard nga wala utang subong buwas lang. Pagbalik niya man Japon, siyempre man imo niyo Japon, ipakita mo siya ang signboard wala utang subong buwas lang. Okay? Ang nasekreto para hindi ka mamutangan sa damo kung may mga tiyanggi ka mo. So may mga utang naman, kung sukton ka mo, siyempre, ang balibad yung Japon, buwas man Japon. Pero hindi yung pagsisigihon, kaya base ipasalvage ka mo sa inyong inutangan. No, pinadapisin mo on, mabayad ka mo sa utang niya. Okay? Okay, ras na taon is 9:03 in the evening na, no? Okay, so Gloria Navarro Dialio, nasa doon sa may barangay Managi, Tumangas. Salamat din sa pagtama, no? Kita yung sama sa pagtama sa kanya live din sa Facebook. Okay, then of course, ni Sandara, kasi ang iutangan ko, nanliligaw sa akin. Then after 5 days, jowa ko na siya. At siya, jowa, hindi ko magitsaw. Kasi yung ang inutangan ko nang liligaw sa akin. Then after 5 days, jowa ko na siya. Ako pa ang tindira sang tindahan niya. Grabe. Ngayon pangasawa mo na, parang ang utang mo, mano na. Yan mo na yung mga sekreto sa mga expert nga manggaganso. Pati, joke Pati, okay. Joke lang natin, Sandara. Okay, from Gloria Navarro, di Alio, good evening, sir. Week watching in Managit, okay? So, tingin naman sa pagtama, no, kagrigas na sa mga BFF, no? Kag sa family circle. Okay, for the meantime, hataw-hataw kita na, no? Later naman natin nga mga langas-langas, kag mga basa-basa. Okay, kamang nagapamati sa DMC Net 3GFM Dance Party Mixes. Kag siyempre ka po niya si DJ Vic, the Nosolator. Thank you! Ako'y nakatingin ulit sa salamin. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya. Kung bata ko ngayon'y pinagpala. Itong hakalo. Nagdadala tayo ng lamok. TMC Net Radio FM.
This program is brought to you by A&R of Daki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagot ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw bidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Guimaras. Para sa mga gusto mabakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Lo, dogo paluya ka haw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na po, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Katigas ang bumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naamo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo. Tara na, babakal kita para ag makuha na ka-discount. Ibakal, tatuloy ito sa Banwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapolor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up, this B2K. Hey, this is Ashanti. What up, this Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumangas Mix Club. DJs. Bringing you the hit. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, once again, so happy listening to Gloria Navarro de Alio
Sa may barangay Manakit Tumanga, shoutout gali kay Big Horn. Okay, sa naman ko nakainang imong ex-boyfriend, no? Si Big Horn nga busy sa CP niya. Okay, chika busy CP niya, basi lain naman ang ginachat-chat sila. Okay, so once again, so happy listening kay Gloria Navarro, kag si Big Horn, or si Panda. Yes, naman si Panda sang Dumangas or sang ano gani grupo niyo subong? Sa may Air 7 Philippines, pero dati upod man kami sa DRC na. Okay, kag of course so si DJ Kates or si Babes Kalaor Caldina da sa may Toronto, Canada, tigil sa pagdatama. Kag si DJ Marco or si Marco de la Rosa Kabuyok, nga member man sang Dumangas Mix Club, no? Salamat sa pagtama si Marco de la Rosa Kabuyok. Kaya na nakita kami sa Prince Hypermart. Natap sa gali sa Prince Hypermart, no? Salamat sa pagtamyaw, bugno sa ako kayo na. Okay, kay DJ Marco, si Marco de la Rosa Kabuyok. Okay, sa gusto mo pa shoutout, buta sa lalong. Pagbalik ka ron, sa basahan ko lang ang inyong mga shoutouts. For the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Denosa the third. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. DJ Vic Denosa the third. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, taya lang kamuda, way daya kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ, umpisahin na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance.
He was born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, and bring to me. It's DJ Vic Donoso III of Humangas Mix Club. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say y'all, say y'all. Get ready to get on the floor. Born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, and bring to me. It's DJ Vic Donoso III of Humangas Mix Club. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say y'all, say y'all. Get ready to get on the floor.
DJ Vic. DJ Victoroso the third. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sagwa, taya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisahin na kay masakot ta. Bayle lang wala gamo ah. the public may dance. DJ Vic. DJ Victoroso the third. Just touch my body, don't need nobody else but you. You're my one and only.
He was born to be wild, grew up to be wicked, walked, talks, and great to mix. It's DJ Vic Donoso III of Humongous Mix Club. This is the Unbeatable, and you're dancing to the beat. Dancing to the beat of DJ Victor Noso III of DMC Remix. Enjoy. DMC Net Radio FM. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. This is the mix of DJ Gibbs. Pero may sinabi ginawa pa. Pinagpabawal nila. Ayos mo.
gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor.
DJ Vic. DJ Victor Noso. The third. Dumangas Mix Club at Radio FM. #1 choice.
Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras na ton, alas 9:42 na sa gabi. Okay, musta na? Tuyo na. Sa mga ibang party sa kalibutan, hindi para riya sa aton nga time, no? Dahil sa may Taiwan, ano oras sa Champions Sea, no? I think daw abansi kami di or dungan kita oras. There is 9:43 in the evening. Ay iba nagay mo sa sabog sa ilang mga banig, no? Wow! You look to be wicked. Talk and bring to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Okay, then of course nagaplano naman buwas kung ano ilang mga menu sa ilang mga pagkaon, no? Iba sabong nagadamgo-damgo na. Nagapalupad na burador, nagadamgo-damgo na. Then, ang iba mahulog na sa ilang mga katre. Ang iba nagalalaway na sa kahulugbon. Okay, by the way, good evening to Rodney Tan. Okay, si Rodney Tan, doon lang, doon sa may barangay sa Padumangas. O si Rod Galagapak sa mat. Okay, tanda ka gima sa mat? Galagapak sa mat. Anong galagapak ang imong score? Ang imong pag-answer o kung galagapak ang imong grades? Okay. Sige, sumasigit kay Rodney Tan doon lang, no? Isa man ka mga aspiring vlogger in the future sa iyang edad, tama ka advance, no? Kabalo na mag-live gamit ang OBS. Okay, Ryan GM Sardin. Hi, DJ. Suga, hi man. Si Army Nalika Hordan. Good evening, DJ Vic. Donoso, I'm watching in Barangay Cali, Dumangas. Okay, sa mga suki nato dala sa may Barangay Cali, Dumangas. Thank you so much, gid sa pagtama. Labi na gid ang inyong pinakagwapong kasimaryo nga si Army Nalika Hordan. Nagatama sa mga kag sa mga kakilala ko dira kay paring Romeo Dromal, then si pare ko kag si Sir Eugenio Hulo. Okay, daw si ang retired principal sang Dakotan Elementary School. Then si pare ko Romeo Dromal ang school head. Ang gwapong teacher sang PD Montfort Central Elementary School. Salamat gid sa pag support mo sa akong mga Facebook Live. Then, nag-silent monitor si Pretty Champion C. Salamat din sa pagtama. DJ Ruel. He was born to be wild, grew up to be wicked. Talk and bring to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. TMC Net Radio FM. DJ Vic Donoso III. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya, kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tungan. Mr. DJ, umpisahin na, kay masaot ta, bayle lang wala gamuan. The public may dance.
Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first one badass DJ. Sayaw! Get ready to get on the floor. Okay, oras na to, alas 9:51 na sa gabi. Okay, so siguro tayo mo na magpaalam na kaya medyo natuyo na ako. Natuyo na ako.